nakaraan po ay uh, patuloy po natin itutuloy po natin yung ating paksa about sa kalakihan ng pag-ibig ng Diyos sa ating buhay. Okay? Uh, pinaksa po natin yung uh, merong dalawang set ng pag-ibig. Bilang isang Kristiyano na, na nakita natin na uh, meron tayong dalawang pagkatao, tipo ba ng ating tinanggap ang ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, yung Ebanghelyo na ating kaligtasan, automatic po nagkaroon po tayo ng dalawang katauhan. Huwag po nating kalilimutan yon. Sa gospel ay naunawaan natin na yung nung wala pa si Kristo, before the cross, naghari ang kamatayan mula sa pagbagsak ni Eva at ni Adan. Sabi ng Bible, naghari ang kamatayan sa buong sa katauhan. Romans chapter 5, kung hindi ako nagkakamali. Namatay yung ating espiritu. Nung araw, akala ko, pag sinabing uh, maging po sa amin sa Bible School, na yung sinabi na ng Diyos kay Eva at kay Adan, na pag kinain nila yung ipinagbabawal ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, nasabi sabi ng Diyos, mamamatay kayo. Sa oras na kanin nyo yan, mamamatay kayo. At alam natin na nakatala sa banal na kasulatan sa aklat ng Genesis na nasaway ni Eva at ni Adan yung utos na yun. At ang, ang pagkakaunawa namin at pagkakaturo sa amin ay nagkaroon ng kamatayang pisikal. Dapat daw, hindi namamatay ang pisikal. Pero pag pinag-aralan natin, hindi po ganun. Talagang ang namatay po ay ang inward man. Yung espiritu ng tao. Na nung sinabi ng Diyos na sa oras na kanin nyo yan, mamamatay kayo. So ang namatay po talaga, yung Espiritu. Kaya yung sinasabi, dahil sa pagkakasala, naghari ang kamatayan. Mabuti na lang nung isinugo ng Diyos ang Panginoong Heso Kristo naunawaan natin na ang katagumpayan para matapos ang bisa ng kasalanan, di ba ito yung, ito yung napulyot ng kasalanan, yung, yung espiritu ng tao. Namatay yun. Generally, pan lahat ng tao. Yun naman pong sinasabi ni Paul do, doon sa Romans 7, 9. Nung una, nabubuhay ako ng walang kautosan. Datapot nang dumating ang utos, ay muling nabuhay yung kasalanan. Yung sin na nananahan sa, sa tao, sabi dyan ay nagkaroon niya ng buhay. At ako'y namatay. Ano niya po yung namatay doon? Yun yung inward man, yung, yung espiritu, yung taong panloob. Sa written law, ito po ay naka-address lamang sa mga Hudyo. Yung written law. Sa totoo ulang tayo po, hindi po tayo sakop ng written law. Kasi tayo po yung mga Gentiles. Ito yung napakaganda na pag uh, talagang ng rightly dividing the word, magiging malinaw yung pagkaunawa sa mga sinasabi ng Bible. Hindi po gusto ng, ng, ng kasulatan o ng salita ng Diyos na tayo ay makonfuse. Ang problema po lang talaga, is pagka hindi talaga ni-research ng lubusan, malinaw, ay eh, nagkakalahok-lahok yan, ang gulo-gulo. No? Uh, hindi mo makikita yung itim, puti, kung hindi pag pinaghalo-halo yung iba, mga kulay, magrarambol-rambol yan, di mo na madidistinguish kung ano talaga ang eksaktong kulay. Parang ganun din sa timing. Alam niyo po yung music, may mahalaga yung beating, yung timing yung, yung pag sinabing ang, ang, time beating niyan ay 4 four fourth or 3 fourth dapat masunod yon di ba kasi once na sumala ang kumakanta yung instrumentalist gitarista drummer uh, ano pa ba ano ang mga hawak ng mga instrumentalist once na sumala sa timing magulo na yon hindi na yung magiging maganda tama po ba Ganyan din ang salita ng Diyos. Napaka-importante na alam mo yung, yung tinatawag po na uh, basic interpretation, yung sino yung nagsasalita, kanino naka-address, at anong panahon. Bakit po maimportante yon? Kung sino yung nagsasalita, sino ang kausap, kung, kung mga hudyo, Hudyo lang ang kausap. Hindi po tayo dapat, hindi natin dapat i-involve yung ating mga sarili. Pero ang nakakalungkot, na matagal na nag-aral ang marami at matagal na tayong sumisimba, labo-labo yung ating mga interpretation na naririnig. Kaya napakagulo. Di ba? Kagaya nito, ating pag-aaral, yung written law, para sa mga Hudyo lang yon. Hindi po tayo kasali doon sa written law. Okay? Ang kasali po sa atin, yung Romans chapter 2, verse 14 ba? Sapagkat kung ang mga hentil, sino yung hentil? Pag narinig po yung word na Gentiles o hentil, yun po yung mga bansang labas sa bansang Israel. Kasi po, itinuturing ang mga hentil na mga uncircumcised. Ayan. Isa pa yung dapat na maunawaan natin. Ang Gentiles, kung tawagin po yan, ay mga uncircumcised. At yun namang mga Hebreo o mga Israelita, sila po yung mga circumcised. Kasi, sa nang galing yun? Nung tinawag ng Diyos si Abraham, ang utos ng Diyos sa kanya, lahat ng iyong magiging binhi o mga kasama, dapat ay sinisircumcise. Yung mga batang lalaki, mga, mga lalaki, sinisircumcise. Yun ang pinakatanda. Yung po. Kaya kung tawagin, sila po ay circumcised. Ang Gentiles, yung mga bansang hindi kasama sa bansang Israel, yun po yung uncircumcised. Kaya mga naman natin na yung Gentiles outside Israel. Mga hindi tuli. Sapagat kung ang mga hintil na walang kautusan sa katutubo, malinaw, wala tayong kautusan sa katutubo, ay nagsisigawa ng na mga bagay din ng kautusan, bakit natin, bakit meron daw tayong ginagawa din ayon sa kautusan? Ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili. Sa mga hintil din, ay mayroong kautusan. Pero mapapasin ninyo, hindi po siya written, 15, na nangagtatanyag ng gawa ng kautusan. Tayo din daw ay may ginagawang ayon sa kautusan, pero sabi dyan, na parang ayon din sa kasulatan, sa, pero ito'y nakasulat sa ating mga puso. Na pinatotohanan ito, pati ng kanilang budhi, conscience. Ayan. Yun po yung uh, batas na inilagay ng Diyos sa, sa sa lahat sa atin lalo na yung mga Gentiles at ang kanilang mga pag-iisip, pag-iisip ay nangagsusumbungan o nangagdadahilanan sa isa't isa. Ibig sabihin, yung isip ng batas ng conscience, yung bakit ko ba, kasi yung conscience is knowledge of good and evil. Knowledge, pagkaalam ng mabuti Sinasabi niya na mabuti nag, dapat ganito ginawa ko, pero hindi ko ginawa, nakukonsensya ako. Yung masama naman na, dapat hindi ko ginawa yung masama na yun, ba't ko nagawa? Eh kasi, nadang, nadala ka ng kahinaan mo, kaya ang nangyari, nakukonsensya ka na hindi mo pala dapat ginawa yun dahil hindi mabuti sa iyong kapwa, pero nagawa mo pa rin. No? Nanlamang ka pa rin, or parang, parang ibinenta mo yung ibinenta mo yung kaibigan mo. <laughs> Di ba? ka. Yun po yun. Yun yung batas ng mga hintil. Okay? Malinaw po. Kaya para ka na rin may kautosan, pero hindi written. Hindi masyadong na-specify. Na, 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 specify. Uh, samantalang sa mga hudyo, talagang umabot yon ng 600. Pero sipin ninyo, ang turo sa atin, tayo rin ay kinakilangang sumunod sa kautosan ni Moises. Which is, hindi naman tayo sakop noon. Sakop tayo ng kautusan ng budhi. Okay, so huwag niyong kalilimutan yan. Ang relate lamang, pag inunawa natin, doon sa, sa patutuon ni Apostol Pablo, sa Roman 7.9, na nung dumating ang kautusan, sabi doon, sin revived and I died. Nabuhay yung kasalanan na nasa kanyang laman. So, sana, pamilyar na sa inyo yun, ha? merong sin na bagay na nanahan sa laman sin revived nabuhay yung sin and i died so ano yun namatay yung espiritu tayo rin sa pagbagsak ni eba ni adan panlahat ng tao namatay ang espiritu kaya sabi ng bible naghari ang kamatayan sa buong sanglibutan naghari ang bunga ng kasalanan na yun ay kamatayan so meaning lahat ng tao ay namatay ang kanyang espiritu. So yun yung sinasabi ng Diyos na sa oras na kanin nyo yan, mamamatay kayo. Diba? Sa oras na kanin nyo yan, mamamatay kayo. Ang kagandahan lang na nakukuha natin dito, na i-relate -re natin, na tayo rin patay ang ating espiritu. Ang ginawa lang maganda ni Jesus ay nung siya'y napako sa krus, anong nangyari? Yung sinasabi ng Romans 8.3, paulit-ulit ko po itong sinasabi para lalong maging malinaw. Kasi ito yung dakilang pag-ibig ng Diyos. Na pag lumiwanag ng lumiwanag sa puso't isipan mo, yung ginawa ni Jesus, makikita mo walang, wala nang papantay sa pag-ibig ng Diyos. Yung kinakanta natin na uh, napakadakilang ang pag-ibig ng Diyos, di ba? Walang papantay. Kaya napakahalaga ba na maunawaan ng isang kristyano, individual, makinig kayo magaling. Bawat, lalo na bawat tao. At lalo na kung ikaw ay mana ng palataya, napakahalaga na maging maliwanag sa atin ang ginawa ni Kristo Jesus. Bakit? Kasi lahat ng tao, tinubos niya. Pastor, hindi, hindi po ba yan para sa mga hudyo lang? Primarily sa mga hudyo. Pero, ang sabi ng Hebrew 9, But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he, by the grace of God, should taste death for every man. So, natitiyak natin, hindi lamang sa mga Hudyo siya namatay. Primarily, sa mga Hudyo muna. Kasi sinuga, sinugo muna siya para sa mga Hudyo. Anong dahilan? Kasi sila yung, sila yung nag-violate ng written law. At doon sa violation nila sa written law, meron yung penalty, yung mga curse, yung mga physical uh, curse, taranasin nila. At yun ay, pag binasa mo yung Macho 23, Macho 24, naka-address, yun ang importante, alam mo kung kanino naka-address, sa mga Hudyo lang yun. Naka-address sa kanila, during the time, dahilan, violator sila, Pinapatayin nila ang mga propeta. Kasali ba tayo sa pagpapatay ng mga propeta ang isinusugo ng Diyos? Kanino ba isinugo ng Diyos ang mga propeta? Exclusive lang sa mga Hudyo. Di ba? Dahil sa kanila yung Old Covenant, yung uh, Law of Moses, para sa kanila yon. Nung nabiolate nila yon, may mga, pag binasa mo yung Leviticus, yung, yung Deuteronomy, may mga nakalagay na na Uh, parusa, penalty. Kaya sila sila yung sila yung uh, haharap nung poot at galit ng Diyos, yung wrath of God. Sila yung tinatawag yung mga unbelieving Jews, sila yung mga tinatawag na uh, mga lahi ng mga ulupong ahas. You generation of vipers. Bakit? Ano sabi doon? Dahil ipinapatay ninyo ang mga propeta na isinusugo. Ang kahuli-hulihan nilang pinapatay, ang Panginoong Heso Kristo. Kaya yung wrath of God, pag binasa mo yung Matthew 23 and 24, exclusive lang para sa kanila yon. Ano yung pangkalahatang kaparusahan? Eternal death. Yan. Ang lahat ng kaparusahan may kayhudyo o, o, o Gentiles ay yung eternal death walang hanggang kamatayan. Pero yung yung uh, reward o yung parang tinatawag na pangako ng Diyos sa lahat ng sumampalataya sa kanya ay eternal life. Okay? So, una sa mga Hudyo, pangalawa sa atin din mga Gentiles, namatay ang espiritu ng lahat ng tao. Sa, pa, sa panahon naman ni Apostol Pablo, sabi niya, namatay din ang kanyang espiritu nung dumating yung kautusan. Di ba? Pero, sinolbya ni Jesus sa krus yung nabuhay na sin na nanahan sa katawan ng tao ay kinondemned Romans 8.3, tingnan ulit natin. Sapagat ang hindi nagawa ng kautusan, yung daw law of Moses, and even sa atin, para sa atin, makukuha mo yung kautusan natin sa conscience, sabi, mahina sa pamamagitan ng laman, kasi yung laman, pinananahanan ng kasalanan, ay hindi kayang sumunod ano yung proseso ng kautosan? Sino nakakatanda? Ano ang proseso ng kautosan? Kailangan, kailangan gawing lahat, 100%. Ang proseso po ng kautosan ay kailangan ganapin nilang lahat para sila ay maabot ang kabanalan na hinihingi ng Diyos. Ano sabi ng James chapter 2 verse 10? Babalikan na lang natin yan. Sapagat ang sino mang gumaganap ng buong kautosan, gayon may natitisod sa isa, nagiging makasalanan sa lahat. Let's say, sampu. Pero all in all, yung uh, law of Moises ay umabot ng 600 plus na kautosan. Kasama na yung, wag kang kakain, huwag kang hihipo, huwag kang magagawa ng araw ng sabat, wag mong aahitin ng iyong uh, uh itong bas, at saka yung huwag mong aahitin ng pabilog iyong buhok. Mga kautosan yan. Hindi lamang yung tato. No? Minsan hanggang ngayon, masyadong hinahightend yung uh, pag, pag, pag yung mga L, LGBT ay ano na condemned na nagkakamali tayo pag pagkinunawa natin lahat ang sinasabi ng kautusan dahil talagang ang sin na nanahan sa laman hindi dapat kinokondemn lamang yung mga sinasabi nating mga uh, tomboy o bakla sobrang masyado silang denoun pero sa totoo lang sino mang tao na hindi nakasunod sa kautusan ano sabi doon? Naganap mo yung isa, lumaglag ka sa, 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 natitira, laglag ka na rin sa lahat. Ano yung ibig sabihin ng makasalanan ka sa lahat? Para ka na rin, pag sinabing guilty of all, para ka na rin magnanakaw, para ka na rin mamamatay tao, para ka na rin mangungulunya o nakikiapid. Ganun po yung ibig sabihin ng makasalanan sa lahat. Hindi naman sinabing nagkasala ka doon lang sa pinagbagsak mo. Kung, kung hindi mo iginalang ang magulang mo, doon ka lang bumagsak. No! laglag ka na sa lahat, guilty of all. So yun po yung malinaw, nakahulugan yan, na, na, napaka hindi na ituro sa atin nung araw yan. Kaya ano bang halaga? Unawain natin magaling ang sinasabi ng banal na kasulatan para maging malinaw sa atin ang kagandahan ng pagmamahal ng Diyos. Ang, ang punto po dito, pag naging malinaw sa atin ang banal na kasulatan, yung rightly dividing the world, yung sinasabi ng uh, 2 Timothy 2.15, study to show thyself, approve unto God. Sabi dyan, pagsikapan mong humarap sa so, nasubok sa Diyos, manggagawang walang anumang ikahihiya. Ibig sabihin, uh, pag alam mo ang tama, hindi ka mapapahiya. Gumagamit ng matwid na salita ng katotohanan. Ginagamit mo ang Bible, tama. Rightly dividing the word. Okay. So, nagiging malinaw ito na ang namatay, yung inward man dahil sa hindi masunod ng ng laman ang hinihingi ng kautusan ano nangyari ang ginawa ng Diyos, ito yung solusyon ibinigay ng Diyos ang kanyang sariling anak sino yan si Jesus ito yan si Jesus tapos ano sabi diyan uh, na nag-anyong lamang salarin pag sinabing nag-anyo ni represent niya siya yung substitution sa lahat ng tao na merong katawang pisikal na pinananahanan ng sinful flesh. Pinananahanan tayo ng makasalanang laman, o oh, yung kahinaan ng laman, yung sin as a noun. Kaya nung ginawa, nag-anyo siyang lamang salarin in the likeness of the sinful flesh. Para saan? Dahil sa kasalanan. Sinong kasalanan? Anong kasalanan niyan? Yung nananahan sa laman. Paano nangyari? Hinatulan ng Diyos. Anong hinatulan? Sa laman. Sa laman ni Jesus, kaya nagkawasak-wasak ang laman ni Jesus. Nagkaluray-luray. Hinatulan yung sin na nanahan doon sa laman. Kaya yun ang winasak. Yun yung talagang hinampas. Nagkasugat-sugat. Ano sabi diyan? Hinatulan ng Diyos sa laman ang kasalanan. O di tapos yung issue ng kasalanan. Di ba? Nung hinatulan na, ano nangyari? Namatay. And then inilibing. Ano yung nirepresent na yon? yung physical ng tao na nirepresent ni Jesus doon sa krus ng kalbaryo. Kaya alin niyo po kung bakit ko pinauulit-ulit to for the sake ng mga bago rito para madaling maunawaan na yung outward man, yun yung bless Yun yung ipinanganak sa laman. Ang ipinanganak sa laman, sa laman. Pero yung inward man na namatay para maborn na ganyan, nung nag si Jesus Christ sa kanyang pagkabuhay na maguli ng Panginoong Heso Kristo, ano nangyari? Nirepresent niya yung inward man. Itong namatay na espiritu, yun naman ang kanyang binuhay. Okay? Para maniwanag. Niresurrect. Kaya po yun yung raise up, ibinangon. Yun din yung born again. Ipinanganak sa espiritu. Bakit ipinanganak sa espiritu? kasi muling nabuhay. Kagaya din ng isinilang na muli, pag mayroong isinilang na bata, eto, may bagong buhay na naman. Kaya yung espiritong namatay nung nag si Jesus Christ, in-represent ang lahat ng inward man na namatay. Pero ang nag-benefits nag -be po noon ay ang mga sumampalataya. Ito yung ngayon ang sinasabi ko. Sa oras na sumampalataya ang isang tao, nagiging, nagkakaroon siya ng dual citizenship. Isang taong panloob at isang taong panlang, ah, panlupa. 2 Corinthians 4.16 For which cause we faint not, but though our outward man perish, niyo, sabi ni Pablo, bagaman ang aming taong panlabas ay pahina ng pahina, yet, Di ba? Habang tumatagal, umihina ang katawan ng tao, physical. Yet the inward man is renewed day by day. Yun daw taong panloob, hindi nang hihina yan. Pag yan ay lagi nakikinig ng pagkaing espiritual. Ano yung pagkaing espiritual? Word of God. Word of truth. Ano sabi dyan? Renewed day by day lumalakas araw-araw. Dapat ganito nangyayari sa mga mana ng palataya. Kasi ang sabi ng Ephesians chapter 4, 12, sa ikasasakdal ng mga banal. Siguro mapapasin ninyo, ba't ganon? Banal na, sasakdalin pa. Dapat pagka banal, sakdal na. Hindi, ang ibig sabihin yan, makinig po kayo magaling. Once na ang isang tao ay na-born again, tinanggap niya si Kristo, yung ginawa sa krus, 'yung kanyang inward man na buhay, resurrect, born again, Raised up. Isinilang na muli gaya ng isang sanggol, sabi ni Pap ni Peter, nasain ninyo ang gatas gaya ng isang dalisay na ayo, dalisay na uh, puro ng salita ng Diyos. Ang pinakapagkain ng inward man ay word or spirit. 'di ba? Saan galing yan? Sa John 6.63. The word that I speak unto you, ang salitang sinasalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. So, yung salita daw ni Jesus, espiritu na nagbibigay buhay. So, ikaw ay born again na, ito yung sinasabi ni Peter na parang gatas, nasain ng isang, ng isang sanggol. So, lahat ng born again, parang sanggol. Banal ka na, matwid ka na, pero paano uh, sasakdalin? Paano magiging perfect? Sa knowledge. Tulip, Ephesians 4:12. Sa ikasasakdal ng mga banal, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, 13. Hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya. Yun ang dapat tayo mag -grow. Saan? Sa pananampalataya sa ginawa ni Kristo. Ito lang naman yung focus ng pag-grow ng isang mananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos. Oh, yung paglago sa pagkakilala kay Jesus. Hanggang sa lubos, pansinin niyo po yun, hanggang sa lubos na paglaki. So dapat lumalaki ang isang Kristiyano. Hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat ng pangangatawan, ng kapuspusan ni Kristo. So huwag kayong papayag na hindi tayo mag-grow sa knowledge. Yan yung sinasabing perfection. Uh, saint ka na, banal ka na, pero kinakailangan mong lumago sa kaalaman. Okay? Hindi ka manatiling bata. Tuloy, 14. Tingnan ninyo, para huwag kang manatiling bata upang tayo huwag nang maging mga bata pa. Malinaw po ba yan? Uh, galing tayo sa pagkabata, isinilang na muli. Pero kinakailangan makawala tayo sa pagkakabata, maging bata o lumal lumalaki ka, na napapahapay. Ang isa raw bata, napapahapay dito doon at dinadala sa magkabi-kabila ng lahat ng hangin ng aral. Kung yung, kung yung halaman, pag may dumating na hangin, yung mo yun. Pag dumating sa kabila hangin, yung yukod yun. Yun ay inilustrasyon na parang hangin ng aral. Pag ikaw ay malago sa pananampalataya, ang, ang, ang basihan ng iyong pananampalataya ay salita ng Diyos, scriptures, hindi ka madadaya, hindi ka matatangay, hindi ka kagaya ng bata na pag tinuruan ng ibang aral, ah, oo nga, parang tama. Dumating ang ibang aral, ah, oo nga, parang tama. Merong nagsasabi na, lahat naman tayo maliligtas. Oo nga, tama. Naniniwala naman tayo sa Diyos. No. Isang malaki pong mga pagkakamali. Kasi kinakailangan lumago ka sa aral ni Kristo. Para wag daw tayong matangay ng magkabi-kabilang mga hangin ng aral sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao. Mayroon palang deception. Mayroon mga pandarayang aral katuruan sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao sa katusuhan. Matalino yung tao kasi ayon sa mga lalang ng kamalian. Kaya kung hindi tayo malago, matatangay ka. ba? Diba? Matatangay ka. Kaya yun yung purpose na makikita natin. Ang, ang pinaka-focus po niyan, yung Ephesians chapter 3, para huwag kayo ma-out of context, ano yung pinaka-focus sa pag-aaral? upang sa inyo ay ipagkaloob niya ayon sa mga kayamanan ng kanyang kaluwalhatian na kayo ay palakasin ng kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang espiritu. Saan? Sa pagkataong loob. So ito yung lalakas, yung inward man. Yung sinasabi kanina sa Korinto, yung second Corinthians, nasabi doon, bagaman ang aming taong panlabas ay pahina ng pahina, pero ang aming taong panloob, araw-araw, ay palakas ng palakas. Yan yung, makinig po kayo magaling, yun yung magbibigay sa iyo ng joy in the spirit. Joy in the spirit. Yun yung magbibigay sa iyo ng tunay na ligaya. Yung inward man, hindi po yung outward man ang magiging basihan. Ang magiging basihan po yung inward man. Kasi sabi diyan, upang na kayo'y palakasin ng kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang Espiritu, ng Holy Spirit, saan? Sa pagkataong loob. Di ba? Ang lino po niyan. Tuloy, 17. Makikita niyo ang focus. Na si Kristo ay manahan sa inyong puso sa pamamagitan ng pananampalataya. Napag-aralan natin nung nakaraan, yung siyasatin ninyo ang inyong sarili kung kayo ay nasa pananampalataya pa. Baka kayo itinakwil na. Di ba? Importante ba sa isang kristyano na sinisiyasat niya sa, ako ba'y talagang nasa pananampalataya? Kailangan lumalago ka na si Kristo ay manahan sa inyong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya. Di ba? Sabi doon, siya sa ninyo, tingnan nga muna natin yon. 2 Corinthians 3.15 ba yun? Siya ninyo ang inyong sarili kung kayo'y na sa pananampalataya. Excuse me. Subukin ninyo ang inyong sarili. Susubukin so, daw natin ang ating sarili. Papaano? Sa pamamagitan ng kung alam mo, kung maliwanag sa'yo, kung lumalago ka, alam mo sa sarili mo na si Kristo ay nasa iyo. Yan. Subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ganun yung nalaman sa ganang inyong sarili na si Heso Kristo ay nasa inyo? Maliban na nga kung kayo ay itinakwil na. Ano ba yung Itinakwil itatakwil ba tayo ng Diyos? Hindi naman tayo itatakwil ng Diyos. Ang mga tinutukoy na itinakwil dyan, yung mga hindi nakakaunawa at hindi nakikilala ng lubusan ang Diyos. Hindi lumalago. Parang bata. Ano niyo yung bata? Walang matibay na pagkaalam. Di ba? Wala siyang, hindi, mo, hindi mo siya ma, ma asahan na alam ng bata ang maraming bagay. So, para maintindihan natin magaling kailangan tayo po ay mawala sa pagkabata, lumalago. Yun ang dahilan kung bakit ang isang kristyano nagiging masaya, hindi dahil sa panlabas na, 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 aspeto ng buhay, hindi sa pamamagitan ng aspeto ng physical at mga bagay dito sa lupa. Kung hindi ang magpapasaya sa kanya, yung inward man niya, palakas ng palakas. Mayroon yung galak. Di ba? Kasi ang natutuklasan niya, nasakanya nasa kanya si Kristo, balik tayo sa ano, Ephesians 3, Uh, uh, 17, 18, tingnan Yan. Na si Kristo ay manahan sa inyong mga puso, ayun na yun, sa pamamagitan ng pananampalataya. Upang kayo'y mag-ugat at magtumibay, saan? Sa pag-ibig. Hindi po yan pagalingan dahil ang dami mong alam na scripture. Yan po ay nung nauunawaan mo at lumalalim ka, tumitibay ka sa pag-ibig ni Kristo. Kaya ka nag-aaral nakikilala natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Di ba? Okay, tuloy. 18. Saan yon? Lumakas upang matalastas. O, dito ka lalakas upang matalastas pati ng lahat ng mga banal. Pag sinabing matalastas, malaman, maunawaan. Lumakas upang matalastas pati ng lahat ng mga banal kung ano ang luwang, ang haba, ang taas, at lalim, at 19, makilala ang pag-ibig ni Kristo na hindi masayod ng isip o kaalaman ng karunungan ng tao. Hindi niya ma maunawaan na matatalino kahit pa abogado kahit pa mga professional. Kung hindi sila talagang na-born again, kung hindi talaga sila nag-aaral, hindi talaga nila maiintindihan yan madadaig pa ng isang walang matas masyadong mataas na pinag-aralan na tao, ang isang professional at kahit napakatalino pa niya, ng isang tao na talagang nandun sa pagkaunawa at pag-aaral ng salita ng Diyos. Makilala ang pag-ibig ni Kristo na hindi masayod ng kaalaman. Upang kayo'y mga puspos. Yan po yung kapuspusan talaga. Hindi yung nangangatal, hindi yung bumabagsak, hindi lamang yung umiiyak. Umiiyak ka nga, nangatal ka nga. <laughs> Yeah. Akala natin nung araw yun yung kapuspusan. No? Kahit magsalita ka pa na magsalita ng wika. Urababashira, rababashila, babashira. Ba ba. <laughs> Lalabas. Mamaya, sabi niya, ulalabas siya. Lalabas din pala siya. Sa dami ng kasasalita na no, wala namang knowledge ng pag-ibig ng Diyos, wala din itong kabuluhan. Yun yung sinasabi, gumawa ka man ng mabuti. Ang tinuturo lagi ng relihiyon gumawa ng mabuti, tumulong sa kapwa, pero wala kang pag-ibig para kang batingaw na umaalingaw-ngaw. Amen? Sabi diyan, upang kayo mga puspos, iyan yung po yung kapuspusan. Hanggang sa buong kapuspusan ng Diyos. Sa paano paraan? Pagkakilala, pagkaunawa, knowledge of truth. 1 Timothy 2, 3, 4. Ito yung mabuti at nakalulugod sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. Na ano yun? 4. Na siya ang may ibig na ang lahat ng mga tao ay maligtas. Ano yung sumunod? At makaalam. Kasi yun ang, na, yun, ang, yun ang nalilimutan. Ang gusto lang niya, siya'y ligtas. Pero yung makaalam ng katotohanan, ito yung katotohanan. Kung gaano kalawak, kalalim, ang pag-ibig ng Diyos na hindi masayo. Dito tayo lalakas, dito tayo magiging masaya. Yung inward man. Pag naunawaan mo yung kung gaano ang lalim, ang luwang, ang laki ng pag-ibig ng Diyos na hindi masayod ng kaalaman ng pag-iisip ng tao. Kaya wag po kayong ma, ma they discourage na minsan parang kailangan mo talagang magtiyaga. Ano niyo po, ang kahinaan natin ito ring laman. Kasi hindi sa, pag, kung ano yung hindi mo kinasanayan, pag gayon bigla mong gagawin, parang ang hirap. Ang nakasanayan natin, tradisyon. Sumimba, manalangin, nisan Ay, tao sa puso, sincero, na nananalangin, pero wala tayong knowledge. Hindi talaga tayo nag-aaral. Kaya nung nagpapasimulang sabihin na mag-aral tayo, basahin mo ang Bible, eh, ako, hihirap hindi ko maintindihan na nga eh, basta babasahin pa. Kasi ayaw nung laman. Makikita nyo, ang salita ng Diyos is spiritu. Anong sabi ng Galatians 5.17? Tingnan ninyo. Sapagat ang laman ay nagnanasa ng laban sa si Espiritu pag hindi natin natutunang ma-overcome itong physical natin, itong flesh, sabi dyan, sapagat ang mga ito yung nagkakalaban. They are contrary one to the other. Kaya maintindihan mo sarili mo, tamad mag-aral yan. Walang kagana ng mag-aral yan. Parang sabi diyan lab, magkalaban ang dalawang ito upang huwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Yung isip mo, gusto. Nauunawaan ng ng isip mo, ng espiritu mo, yung sinasabi ng salita ng Diyos. Pero bakit? Parang ang hirap sundin. Magbasa, mag-aral, makinig. Pag nga nakikinig, makakita mo, aantokin ka eh. Sino dahilan? Dahil ba sa speaker? Kasi ayaw magpatawa ng speaker, kaya nakakaantok. Hindi. Sa totoo lang, kapag ang place, yung laman, na overcome natin, mapagtagumpayan natin, yan yung sinasabi ng Galatians 5.16. For I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the last of the flesh. Bakit hindi kayo magaling? Nung araw, nung mababasa ko yan, akala ko yan, yung magpapakabanal ka talaga, yung hindi ka magkakasala. Hindi natin magagawa ng 100% po yun. Diba? Pero ang tinutukoy talaga dyan, Walk in the Spirit. Ano ba yung nasa ng Espiritu? Ang nasa ng Espiritu, nanggagaling po yan sa salita ng Diyos. Yung sinasabi ni Jesus na, The word that I speak unto you, they are spirit and they are light. Yung salita na sinalita ko sa inyo, yung mga written word na sinalita ni Jesus, na inspired ng Holy Spirit, ang Scripture, yan po yung Espiritu. Small letter S na ang trabaho ng Holy Spirit, yung capital S, ay ipaunawa ng ipaunawa sa bawat believer. Kaya pag hindi ka na, hindi mo naunawaan ito, hindi mo paglalabanan yung laman mo. Kaya na kailangan disiplinahin mo ang laman mo. Hindi siya dapat magdominate. Hindi siya ang dapat masunod. Pag lumalakas ang espiritu mo, na-overcome yung flesh. Kaya ang paglakad mo sa lupang ito, do not, sabi diyan, walk in the Spirit. Pag sinabi, walk in the Spirit, ang malakas sa iyo, yung inward man. Ito yung nasusunod. Yung salita ni Kristo. Pag sinabi yung word of Christ, uutusan niya yung physical mo, doon, mas mangyayari yung pinag-aralan natin na yung flesh mo yung mortal body, shall quicken. Ay kinakailangang mabuhay dahil ang espiritu ng tao, yung inward man niya, ang nagdidikta. Hindi yung laman ang magdidikta sa iyong isipan o sa espiritu mo. Hindi lamang yung, kagutom na ako, gusto ko magpahinga, pagod na ako, pahinga tayo. Huwag mong basahin yung Bible, nakakaano, ang hirap niyan, tindihin. Huwag tayong padidikta diyan. Kasi hindi mo mauunawaan ang ibig ng Diyos pag nadidiktahan tayo ng flesh. Sa totoo lang, kaya nga po ito'y tinapos na ni Jesus sa Cruz para magkaroon ka ng inspirasyon na kaya mo na mapagtagumpayan itong flesh kasi itinuring na itong patay. Kaya sabi ng Bible, ituring nyo ring patay na kayo kay Kristo. Sino yung ituturing na patay? Yung pinag-aralan natin sa Romans chapter 6, yung ating outward man. Kaya sabi ng Bible, Romans 8.9, tatapat kayo wala na sa laman kung hindi kayo nasa Espiritu na. Kasi na-born again na nga yan. Kung kayo tumitira sa inyo ang Holy Spirit, ang Espiritu ng Diyos, dapat tanggapin natin yan. Datapat kung ang sino man ay walang Espiritu ni Kristo, unbeliever lang yon. Hindi siya kay Kristo. At kung ikaw ay kay Kristo, uhaw at lagi kang gutom sa espiritu, kailangan mong pakainin yan. Dalawa, dalwa pagkatao mo. Sige, wag mong pababayaan yung physical mo, pero higit wag mong pababayaan ang iyong taong panloob kasi yan yung merong buhay na walang hanggan at yan ang kinakailangang lumago at wag maging manatiling bata na napapahapay-hapay. Pag sinabing bata, hindi rin niya yan magiging masaya, hindi rin niya makikita yung kagalakan ng Espiritu o ng salita ng Diyos. Nakuha niyo po? 1 Peter 2.9 Datapot kayo isang lahing hirang. Yung body of Christ. Yung mga mana ng palataya. Isang makaharing pagkasaserdote. Yan yung inward man. Bansang banal. Bayang pag-aaring sarili ng Diyos. So yung inward man, pag-aari na yun ng Diyos. Yung place mo, uuwi naman talaga to sa alikabok eh at ikinonsidera na, kinonsidera na ito ng Diyos na patay na kasi sa kanya nananahan yung yung kasalanan di ba namatay at inilibing kaya ang pag-aari ng Diyos yung inward man mo yung isip mo yung espiritu mo yung diwa mo upang inyong ipahayag ito po tarbaho ng Kristiyano upang inyong ipahayag pag sinabing ipahayag binabalita ang mga karangalan. Ano yung karangalan? Na ikaw ay matwid na. Yun ang ginawa ni Jesus, yung kamanghamanghang ginawa ni Jesus. Sabi diyan, upang ipahayag ang mga karangalan, niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman. Sino yun? Si Jesus. Inalis tayo mula sa kapangyarihan ng kadiliman, kamatayan, patungo saan? Sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. So yung inward man, nasa liwanag na yan. Yung inward man, wala na sa kadiliman. Colossians 1.13 Ito yung kagandahan na naunawaan natin yung gospel. Na siya ang nagligtas sa atin sa kapangyarihan na kadiliman. Physical ba yan o spiritual? Spiritual po yan. At naglipat sa atin, saan? Sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig. So, yung pong inward man, pinaghaharian na po yun ni Kristo. Si Christ po ay nagre na dito. Bakit? Kasi inihiwalay na niya yung outward man, circumcision of Christ. Siguro naintindihan nyo na yon. Inihiwalay yung masamang hilig ng laman. Saan nananahan yung masamang hilig ng laman? Sa laman. Kaya yun den. So, yung inward man, hindi na pwedeng pagharian ng kadiliman. Ayun po ang linaw. At inilipat na yan sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig. Doon ka masaya. Yun yung kaligayahan mo. Walang kaparis yun. Yun yung pag-ibig na napakadakila na sinasabi sa John chapter 15, verse 13. Tingnan niyo pong magaling. Walang may lalong dakilang pag-ibig kaysa rito. Ibig sabihin, ito raw pag-ibig na to, wala nang hihigit. Na ibinigay ng isang tao, sino yun? Si Jesus, na nagkatawang tao. Na ibinigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Sino yun? Tayo yun. Tao yun. Ang nagiging kaibigan, yung nananampalataya sa ginawa ni Kristo Jesus sa krus ng Kalbaryo. Okay? Ito yung tanong. Pag ikaw ay lumalago sa pananampalataya, talaga bang ikaw ay malago sa pananampalataya? Na uunawaan mo ang luwang, ang lalim, ang, ang lawak, ang hindi masayod. Ito yung hindi masayod na pag-ibig ng Diyos. Hindi masayod ng kaisipan ng tao. Wala nang hihigit sa pag-ibig. Yan, magiging totoo yan sa iyo. Pag sinabi pong magiging totoo yan sa iyo, natitiyak mo, ang Bible ang may sabi, kung mahal man kayo ng inyong asawa, sabihin nyo sa inyong asawa, hindi mo mahihigitan ng pag-ibig ni Jesus. Sa anak, sa magulang, sa magkapatid, sa magkaibigan, makinig po kayo magaling, magkasintahan. Pumupunta po ulit tayo doon sa ating dating aral. Merong dalawang set ng pag-ibig. Yung sinabi doon na iibigin mo, ang Panginoon mong Diyos ng buong lakas, buong puso, buong isip. Ang pangalawa ay iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Diyan po papasok yung hindi sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Pag ikaw ay naging mabuti lamang at tumatanaw ng loob sa iyong kapwa-tao lang, wala pong masama doon. Pero pag hindi mo nakita yung laki ng pag-ibig ng Diyos, kaya importante po na ang mga Kristiyano ay lumalago sa pag-ibig ng Diyos, sa kaalaman, sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Kailangan maging totoo, hindi lamang sa salita, tatitiyak mo na walang hihigit sa pag-ibig ng Diyos. Unang-una, ang pag-ibig po ng tao, ewan ko kung sasang-ayon kayo, natatapos ito. Tama? Natatapos po yan. Si Romeo and Juliet, <laughs> nagpakamatay pareho sa kanilang pagmamahalan. Tapos na yon. May hangganan po ang pag-ibig ng tao. Pero ang pag-ibig ng Diyos, walang hanggan. Minsan, kaya sabi ni Jesus, ang umibig sa kanyang asawa, sa kanyang magulang, sa kanyang anak, sa kanyang kaibigan, sa kanyang kasintahan, nang higit sa akin, ay hindi po pwedeng sumunod sa akin. Ibig sabihin, hindi mo mabibenefits yung ginawa pag-ibig ng Diyos. Hindi po masama ang tumanaw ng utang ng loob sa kapwa-tao. Pero, alam niyo po, ang pag-ibig ng Diyos hindi nanunumbat, unconditional. Pero kinakailangan mong maunawaan ang laki, ang lawak, ang lalim yan ang susi. Para, yung sinasabi ng 1 Thessalonians chapter 1, verse 3, hindi pwedeng hindi ka gagawa sa Diyos. At ang gawa mo sa Diyos, hindi dahil baka ako'y magalit ang Diyos sa akin, wala na nga tayo sa parusa. Wala na po ang galit ng Diyos dahil sa krus ng kalbaryo. Sana naintindihan niyo po yan. Kaya napaka-importante, umaaten po kayo ng talagang himay-himay na pag-aaral ng detalye ng gospel. Wala na yung galit ng Diyos. Sa isang mana palataya, tapos na yung galit ng Diyos. Romans 4.15 Sapagkat ang kautusan, ayan po, gumagawa ng galit. Datapot kung saan walang kautusan, wala ang pagsalangsang. Wala na, una-una, ang mga Hudyo, gayon din tayo, wala na tayo sa kautusan. Kautusang sa budhi. Sa, sa mga Hudyo, kautusan yung written. Di ba? Romans 5.13 Sapagat ang kasalanan ay nasa sanglibutan hanggang sa dumating ang kautusan. Ngunit hindi ibinibilang ang kasalanan kung wala nang kautusan. Bakit? Romans 10.4 Sapagat si Kristo ang kinauuwian ng kautusan o hangganan o katapusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Christ is the end of the law. Bakit? Sa sumpa ng kautosan ay tinubos tayo ni Kristo. Pumapayag po ba kayo? Panampalatayan na natin yan. Tinubos tayo sa sumpa ng kautosan na naging sumpa. Bakit? Si Jesus ang naging sumpa sa ganang atin sapagkat nasusulat, isinusumpa ang ibinibitin o binibitay sa punong kahoy. Kaya wala na po tayo sa sumpa. So wala na ang galit ng Diyos. Kung wala na tayo sa kautosan. Bakit mayroong mga turo na kapag nakagawa ka ng pagkakamali, eh, galit na naman ang Diyos. Kaya ang ituturo sa iyo, magsisika, ka, magsisi ka. No. Ang tunay na pagsisisi, baguhin mo yung maling paniniwala mo nung una at ayon mo, itama mo sa salita, sa bisa ng ginawa ni Cristo Jesus. Okay? Diba? So, diyan pag... Naging maliwanag ng maliwanag yung bawat ginawa ni Kristo, diyan ka magiging masaya. Yung inward man, kung bakit siya ay palakas ng palakas, bagaman yung ating panlaman ay pahina ng pahina. At pag yan ay malakas ng malakas, magagapi na niya yung laman. Okay? Hindi, na, hindi ka na madidiktahan ng laman. Kasi ang utang na loob mo, hindi tao ang utang ng loob mo muna sa Diyos, yung kanyang pag-ibig. Alam niyo po, pag pinalawak mo pa nga eh, makinig kayo magaling, dapat wag mong bibitawan yung pag-ibig ni Kristo. Kahit paminsan, ang kontra sa'yo, asawa mo, magulang mo, hindi ibig sabihin, papag-aawayin ka ng literal. Pag-aawayin lang kayo sa pananampalataya, sa isip. Pero mahal mo pa rin ang magulang mo, mahal mo pa rin ang asawa mo. Tama? Kaya lang, hindi mo i-give up yung pananampalataya mo. Huwag niyong ibebenta pananampalataya niyo. Dahil lamang sa pag-ibig ng tao. Dalawang set yan. Ito ilalaban mo. Pinaglaban ka ni Kristo, paglaban mo rin ang pag-ibig mo kay Kristo. Dahil pag binitawan mo ang pag-ibig ng Diyos, dahil sa tao, hindi mo siya pinaglaban. Hindi mo na intindihan Kaya sabi ni Jesus, ang umibig sa kanyang asawa, kaibigan, anak, magulang, kasintahan, nang higit sa akin, hindi siya makasusunod. Tama. Hindi, mo nga siya, hindi ka nga makasusunod, hindi mo makikita ang pagmamahal ng Diyos sa yo. Pero once na naging dakila ang pag-ibig ng Diyos, sabi ng John 15.13, walang pag-ibig na hihigit sa pag-ibig na ibinigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa iyo, dahil sa akin. Yan ay pag-ibig ni Jesus. Amen. Pagka ganon, alam niyo yung tunay na pag-ibig, lahat ng gagawin mo, hindi dahil sa takot. Uulitin ko. Hindi dahil baka magalit ang Diyos. Wala nang ang galit eh. Okay, malinaw po. Lahat ng gagawin mo, lahat ng gagawin natin, out of love hindi out of fear. Kaya maraming pu puno ang simbahan. Ay kayo, wala sa yung joy. Bakit? Kakaunti kayo. <laughs> ang tunay na joy nasa loob, hindi panlabas. Hindi ako maiinggit doon sa madami. Even sa panahon ni, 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 ni Paul, nung bandang huli, iniwan siya nung mga kasama niya kasi hindi na naunawaan yung gospel in their time. Yung senior sa atin, minsan ni Brother Ray. Sabi ni Paul, iniwan ako ng mga taga Asia. Iniwan ako ni ganito. Nung malapit na siya, sa sulat sa aklat ng Timoteo. Ang pinakahuling aklat na sulat niya ay sulat ni Timoteo. Mga kapatid, tayo'y lahing saserdote. Tayo'y bayan ng Diyos. Ang trabaho natin, ipahayag mo ang kagilagilalas at kamanghamang hanggawa ng Diyos. Saan ang galing yon? dito. Makinig po kayo magaling. Yung ginawa niya sa taong panloob mo, ipagmalaki mo yan. Huwag mong ipapatalo yan. At huwag kang papayag na ang pagbabasihan ng kaligayahan ay nanggagaling sa panlabas. Kaya ang sabi ni Pablo, hindi kami lumalakad kami sa lupang ito, hindi sa pamamagitan ng nakikita ng aming mga mata. Ano yung nakikita ng mata? Yung panlabas. Yung mga nangyayari sa paligid. Kung hindi lumalakad kami sa mga bagay na hindi nakikita. Ano yung hindi nakikita? Yung taong panloob mo sa pamamagitan ng ginawa ni Kristo, doon ka magiging masaya. At hindi dahil sa dami ng tao, hindi dahil sa mga banding ng tao, kung hindi dahil sa banding mo sa pag-ibig ng Diyos. Pangalawa na lang ito. Hindi po masamang maging masaya sa lupa. Pero ang pinakaunang magbibigay ng kaligayahan ay ang Gospel. Alin niyo po ang ibig sabihin ng Gospel Euangelizo sa kung paano na nagagamali kamali Greek word pag kinuha mo ang meaning ng Euangelizo, glad tidings. Masayang balita. Ano ang ano ang binibigyang lakas ng Gospel of Christ dahil yan ay ginawa niya sa espiritu, yung espiritu mo, yung taong panloob mo, hindi yung taong panlabas. Nakuha niyo po? Amen po ba? Kaya, ang taong makalaman, ang taong hindi born again, iisa lang ang kanyang tao, pantao, hindi pa dual, ang kaligayahan lamang niya, puro dito. Yung naoobserbahan niya, yung nakikita niya, yung namamalas niya. Ang, imi, ang ibinabalita natin, hindi yung nakikita ng mata. Ang ibinabalita natin, yung nakita ng iyong taong panloob ng isip mo. Yung ganda ng ginawa ni Kristo. Kaya pag ikaw ay magba, magpapahayag ng magandang balita, hindi ibebase na, oo nga, ang unti-unti nga namin. Hindi. Ah, Magbe-base ka, doon sa mismong ikaw ang nakatitiyak, alam mo, na alam mo, you must know that you know that you know. Pag sinabing, I know that I know that I know, dun sa kaloob mo, sa isip mo, secured ka, ligtas ka. At hindi nagbe-base ka sa paramihan. Majority is the winner. Sa mundong ito, sa botohan, majority is the winner. Pero pag pinag-usapan ng pananampalataya, kahit nag-iisa ka, pero alam mo, sinasabi ng salita ng Diyos, malago ka, hindi ka kagaya ng bata na walang katiyakan. Pero pagtiyak mo sa pamamagitan ng salita ng Diyos, di ba? Ano eh, sinabi ng Panginoong Hesus, isa sa inyo magkakanulo sa akin. Sabi ng mga alagad, is it I Lord, ako ba 'yon Panginoon? Ako ba 'yon Panginoon? Is it I Lord? Hindi nila tiyak ang kanilang sarili kung sila ay tapat kay Kristo. Why? hindi pa nila lubos kilala ang pag-ibig ni Kristo. Hindi sila malapit kay Kristo. Pero ang kakaiba, si John. Ano sabi ni Jan? Panginoon, sino ang magkakanulo sa'yo? Ibig sabihin, alam ni Jan, hindi siya ang magtatatwa kay Kristo. Alam niyo po mga kapatid, pag alam mo ang dakilang pag-ibig ng Diyos, kilala mo sarili mo. Kaya sabi ng Corinto, 2 Corinthians, ano ba yun? 13.5 ba? Siya sa ninyo ang inyong sarili kung kayo'y nasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ganin yung nalalaman sa ganang inyong sarili na si Heso Kristo ay nasa inyo? Alam niyo po ibig sabihin niyan? Kung ikaw ay malago sa pagkakilala, sa pag-ibig ng Diyos, natitiyak mo sarili mo kilala mo sarili mo hindi ka matitisod hindi ka matatangay ng alok ng mundong ito lahat ng gagawin mo hindi dahil sa takot gagawin mo dahil sa pag-ibig your work of faith your labor of love and patience of hope yung gumagawa ka talaga gagawa't gagawa ka pagmalago ka sa pananampalataya ipapahayag mo ang mabuting balita at hindi mo sasabihin na, oh nga, hindi ka nagbebay sa panlabas. Ipagmamalaki mo pa nga, para mo makukumbinse yung kausap mo, hindi ikaw ang dapat nakukumbinse. Ikaw ang kukumbinse dahil tiyak mo sarili mo, kilala mo ang pag-ibig ng Diyos. Iyon ang kagalakan mo, hindi yung dami ng tao. Amen?